ang ating mga seedling nursery sa buong bansa para mapaigting pa natin ang pagtatanim ng mga gulay at bigas. Para mapaigting pa natin ang pagtatanim ng mga gulay at bigas. Para mapaigting pa natin ang pagtatanim ng mga gulay at bigas. Para mapaigting pa natin ang pagtatanim ng mga gulay at bigas. Para mapaigting pa natin ang pagtatanim ng mga gulay at bigas. Para mapaigting pa natin ang pagtatanim ng mga gulay at bigas. Para mapaigting pa natin ang pagtatanim ng mga gulay at bigas. Para mapaigting pa natin ang pagtatanim ng mga gulay at bigas. Ayaw, di ba? Thank you.